morning everyone! Pa-subscribe naman po dyan. Thank you. Dalawin ko din po kayo at isa-subscribe back. Welcome to my YouTube channel. Back to hiking naman po tayo. Sa jeep, darling. Okay, Mohonter. Na lang ang naiwan na pasahero. The rest ay nakababa na. Arrival at Miagao Town proper. Bahan sa Miagao. We are now leaving the town. 2 jeepneys po kaming lahat. Sa ila. There 1 hour ride from the town proper. Road constructions are ongoing, thankfully, at hindi na puro lubak-lubak ang ating dadaanan. Sana nga matapos na ito para mas madali ang pag-transport ng mga produkto ng mga mamamayan mula dun sa bukid papunta sa market. The road to farm to market. For now, eto, balik na po tayo sa malubak na daanan. Tapos na po ang sementadong highway. Papasok na po tayo sa bumpy jeepney ride. Malubak, maputik, kapit ng mabuti dahil ito po ay bangin po ang ating hulugan kung sakali, pero wag naman po. Kiyat na po tayo, kaya medyo nahihirapan na ang makina ng jeep dahil puro paakyat at maputik. Ang putik po ay dumidikit doon sa gulong. Nararamdaman po namin dahil ang jeep ay gumigewang-gewang. Malabas na ang maitim na ukso dahil sa pwersa, pagpipersa, kasi nga po ay ito ay paakyat. Maya-maya po ay magtutulak ng ating mga kalalakihan. Maraming salamat sa kanilang lakas. We wanted now to go down and just walk. Pero sabi ni kaya para ready to tulak na maganda siya. Matulod. The road is never easy at all. Ay, wala. Saan ka na naman? Walking na lang kami. Hindi na. Manaog lang ka mo? Diyan na lang. Okay. Manaog na tadi.
sabi. Di ba ka na ako mag-like? Oo, wala ka transparent. Kung mag-summer ka na Good job, good job. To the Spirit. Amen. The safe travel, safe and sound. Thank you, Lord, sa presence sa isa. Lord God, nakatalisan yung desire sa aming mga hearts. Kung ano mo niya, course na natutunan niya sa mga heart. Lord God, guide kami along the way na makabot ng kami sa mga natulungan, safe and sound. Lord, guide our family back home, Lord, and sabay ka makatulog ng kami this afternoon na safe and sound. All of this we pray, we Christ our Lord. Amen. You know, first timer. First time hikers will go first para po maalalayan. You know, first timer or beginner. Una. Sino? Ang first time. Ay. Oops! Udiin na si... A mountain resort along the way. Ito, naligo po ata dito ang iba naming mga kasamahan. Just continue on walking and just enjoy the sceneries. Maputik, pero okay naman po. Papunta po tayo ngayon sa jump-off point doon sa Barangay Alimudyas proper. Doon po kami maglalag-in, tapos doon din ang feeding activity mamayang alas 3 ng hapon. Oo, damo. Amo na. Aloysian sister Grace. Welcome to Alimudyas proper. Ito na po ang baryo ng Alimudyas. We have to log in. Tapos dito din po kami magla-lunch mamaya. Ito din po ang simbahan, basketball court. Napakaganda po ng kanilang lugar. Tahimik, payapa, at napakaganda ng mga tanawin. Super simpleng buhay. I remember my childhood days dahil kami po ay taga-bundok din at wala kaming kapitbahay. Or meron man, si na lolo ay malayo. Now,
We are going to the main purpose of our hiking. Siyempre, pupunta kami dun sa viewing deck sa Sitio Anoy. Malayo din po. I think more than 30 minutes ulit na lakaran ito paakyat doon. Welcome to It's now raining, but we are prepared. We have umbrella, we have our hats, and naka long sleeve din tayo. Ito po ay dry fit ang ating kasuotan dapat. Look at the fog, so beautiful, and it's so cold here, so refreshing. Ay, may ara gali dyan. Ha? Diretso lang kay dyan nakita. Ay, ano ba? Finally, we're here sa photo. Okay. Rice terraces. May pagod. Just it. Grabe ka, perfect. Kani. Diyan, turo ka dyan kanakan. A while, drink a juice. Sarap mo ng juice dito kahit hindi malamig. Palibhasa, pagod na pagod sa pag-akyat at ginutom na din. Salamat Sis Grace sa juice at biscuits. And most importantly, wag na wag mag-iiwan ng kahit anong basura. Please let us all be responsible travelers, hikers. Discipline po, discipline. Napakalinis po ng lugar na ito. Maraming salamat at wala pong basura. Or siguro nililinis ng mga nag-aalaga dito. Horse ride for 20 pesos only for pictorial purposes.
Labog sa view deck sa taas. Gusto ko ito magsaka. Kato! Tawag sa Batanes. Batanes Hindi ka mga dua. Grabe. Masyado ka siya. Hi, Jessica. We are now on the top of the world. Look at the frogs everywhere. I am so happy here. Look at me crawling. I saw a frog there. So perfect. We are now going down back to the jump off point for our lunch, and after that our tour guide told us that we're gonna go to the falls and swim there. Tapat. It was a great day today. Very tiring, body aching. Maybe a week, but it's all worth it. Super ganda, super ganda. At abangan nyo po ang next upload ko ng pinuntahan naming falls dito din. Thank you. See you on my next vlog. Next is the falls.